Hi guys, for today meron tayong product review, isang S68 RC drone 4K camera. Ito siya guys, nasa maliit na bag na siya. Bali hindi ko pa siya nabubuksan, so samahan niyo ako guys na i-open siya. Check natin yung mga accessories niya sa loob and tignan natin kung sulit naman yung na-purchase natin na mini na drone. And also para sa mga iba pang details ng drone na to, click niyo lang yung link niya sa description box para makapamili kayo kung ano pa yung mga iba pang drones na kailangan niyo. So start na natin ito i-open guys para mapalipad na natin sa labas. Let's start. So guys, open na natin yung ating S68 RC drone. So ganito lang siya kaliit. Maganda siya guys kasi may bag na siya. So kahit saan mo siya pwedeng dalhin, easy to carry lang. So open na natin siya. Meron siyang manual dito. Ito yung manual niya guys. So, naka-Chinese yung kanyang version dito. Ayun. Bali, meron din siyang English version. Maganda yung che-check muna natin yung product bago kayo mag-purchase ng ganitong drone. S68. Ito naman yung kanyang mga accessories. Oh. So, ito yung USB charging cable niya. Maliit lang yung ano niya guys. So, yung sa plug niya sa, ano, sa battery. So, meron tayo ditong screwdriver, propellers para sa drone. Tsaka meron din siyang prop guard. Ito yung mga accessories niya guys. So check pa natin yung iba. And also meron pa isa dito. Ito naman guys yung ano sa apps niya. Bali kailangan mong i-scan yung QR code para dun sa apps. Dapat ganito yung makikita niyo sa screen pagkatapos natin ma-install. So ito na yung ating drone. Ito siya guys, oh, maliit lang. Ito yung drone natin. Tapos ang ating LiPo battery, yung extra na LiPo battery niya. Bali, dalawa yung in-order ko guys para hindi tayo mabitin pag magpapalipad tayo ng drone. And also, ito naman yung remote niya. Bali, ganito lang din siya guys, maliit lang. Ang price lang nito guys, nasa 800 plus. Meron kang drone, remote control, accessories, 2 batteries, tsaka manual. Instruction manual, tsaka yung sa installation ng apps. QR code. So, tabi muna natin to, papakita ko sa inyo itong drone natin. Bali, yung sa drone natin guys, ang materials lang nito is ABS, tapos electronic parts. So, ang ano nito, ang flight time nito guys, nasa 15 minutes. Tapos yung distance ng lipad nito guys, umaabot siya ng 100 meters yung distance niya. Tapos yung frequency niya mula dito sa remote, ang frequency niya guys is nasa 2.4. And yung LiPo natin, umaabot to ng 650 milliamp LiPo battery. Ito siya guys, nakamark dito yung ano niya, yung details ng product ng LiPo battery guys. Kita niya ba? 650 milliamp yung LiPo battery natin, 3.7 volts. Tapos yung charging nito, 40 minutes yung charging time. So check natin itong drone natin. So ganito lang siya kaliit guys, makikita nyo. So expand natin yung legs niya. Yan, para makita nyo bago kayo mag-purchase ng ganitong S68 na drone. So ganito lang siya kaliit guys. Pag nakita nyo siya sa screen, medyo malaki siya dun eh, no? Pero ngayon, nakikita nyo sa akin na ganito lang talaga yung size niya. And check muna natin kung ilan grams itong drone kasama yung LiPo battery. Lagay natin itong, balik natin itong battery niya. Check natin kung ilang grams siya pag may battery kasama. Balik natin sa fold. So, measured muna natin dito sa ating weight scale kung ilang grams yung ating S68 na drone. So, 69 grams yung drone natin guys pag may kasama siyang LiPo battery. So, check natin pag walang kasamang LiPo battery. So, 48 grams lang yung drone natin. So, ganun kagaan yung drone natin. Kaya, pag magpapalipad ka nito guys, make sure lang na hindi malakas yung hangin. Kasi, pag malakas yung hangin, pwedeng matangi itong maliit na drone natin. So, make sure lang na maganda yung weather condition bago kayo magpapalipad ng drone. So, check natin yung remote. So, ito lang yung ating remote guys, no? Maliit lang siya, pero maganda naman, smooth naman yung ano niya, yung joystick niya. And also, dito ka magti-trim, no? Ito yung arrow niya guys, kung gusto niyo mag-trim, pipindutin nyo lang yung trim dito sa baba, tsaka dito sa kabila. And also, meron din siya mga function buttons dito sa taas. Check pa natin yung iba. Bali, pwede natin ito iangat guys, oh. Pwede natin dito ilagay yung phone.
Testing nga natin kung pwede yung phone natin. So yun guys, pwede yung phone natin kung sakali man na gagamitin natin siya sa pagpapalipad ng drone. So testing muna natin yung drone natin kung working naman. Yung sa battery niya guys, AAA battery yung kailangan. Bali dito nyo ilalagay sa likod. So guys, dito nyo ilalagay yung AAA battery. Nung pinurchase natin to guys, walang kasama tong battery. So kailangan nyo mag-provide ng AAA battery. Power natin, ito yung power niya guys sa gilid. So press nyo lang. Pag nakita nyo ganyan guys, hindi pa siya nagbabind. Papower na rin natin yung drone natin. Yan, pull na natin. Maganda to pang regalo sa mga bata. So kabit na natin yung LiPo battery. Power na natin. Naka-on na siya. So ikot lang natin yung joystick natin. Ayun, bali full LED na yung ilaw niya rito guys, oh. Sa drone natin and also dito sa remote natin. So ibig sabihin niyan, pwede na natin i-start yung motor niya. Bali pag i-start natin, i-push lang natin ito pataas. Ayun, bali working na yung drone natin guys. Pero syempre, i-test na lang natin ito sa labas para makita nyo kung paano natin siya i-maneuver. Testing natin siya ulit. Pagpapatayin natin siya, down lang natin yung joystick. Power on ulit natin yung motor. Off. On. Off. So, yun na guys. Bali, working naman yung product natin. Kahit na maliit siya, functional yung ating drone. So, install muna natin yung ating apps para makita natin kung maganda naman yung camera niya. So, ito yung open na wifi guys, oh. Ito kayo magko-connect. So, connect tayo. So, connected na siya. So, click nyo lang to guys, yung ating Wi-Fi cam, yung apps niya. So, ito ang magiging itsura niya guys. Allowed nyo lang. So, kabit natin siya dito sa ating remote para ma-check natin kung maganda yung camera niya bago natin siya paliparin sa labas. Ganyan na itsura niya guys. On natin yung ating drone. Start. So, yun yung camera niya guys. Tingnan natin sa wall. Ganito lang yung quality ng video niya. Baba natin yung drone. Tingnan natin kung working yung photo niya. So, try natin mag-photo muna. So, click natin itong photo. So, try naman natin yung video. Mag-record tayo. Yon, may makikita kayo dito sa gilid guys eh, no? Recording siya. So, magsisave yan mismo dito sa phone. So, nagre-record siya. At marami pa siyang ibang figures dito sa screen niya guys. Bukod dun sa photo, tsaka yun sa video recording niya. Meron din siya dito gallery. Labas tayo sa gallery. Stop muna natin yung recording. Ayun, automatic na nag-stop yung recording natin nung nagpunta tayo sa gallery. Working yung ano natin, yung video recording natin. Sa photo naman, ito naman yung quality ng photo nyo guys. So, try na natin siyang paliparin sa labas yung performance ng drone. So guys, dito na natin itest yung ating drone sa basketball court. Para makita lang natin kung maganda naman yung flight test natin. So, lagyan na natin siya sa baba. Then, punta lang tayo sa ating apps. Then, click lang natin yung start. Bali, makikita nyo dito sa apps natin yung quality ng camera natin guys. Then magre-record tayo. Click nyo lang yun dito ang record sa gilid sa taas. Pag magre-record tayo guys, makikita nyo yung kulay pula na nagbiblink sa gilid. Ibig sabihin yan, start na ng recording yan. So paliparin na natin siya. So, okay naman yung take-off ng ating S68 na drone. Bali, medyo maingay lang ng konti yung motor niya. Kasi yung sa motor niya guys is gear and brush. So, panagsabay na nag-rotate yan, medyo maingay yung tunog niya.
And also, medyo gumigilid yung drone natin. So, kailangan natin siya i-trim dyan sa remote natin, guys. So, atas natin ng konti. Ibubuelo lang natin ang lipad sa harap. So, sumusunod naman yung drone natin sa remote. So, balik natin ulit. And also, malakas din yung LED light niya sa harap, guys. So, pwede rin natin siyang paliparin kahit na madilim. Pero, mas maganda yung nakikita mo pa rin yung drone para hindi siya mag-loss. So, okay naman yung ano niya, yung lipad niya, guys. So, hindi naman napuputol yung video natin o yung recording natin sa screen. So, okay naman yung lipad niya. Bali, pwede to sa mga kids natin, mga 14 years old pataas. Mga beginners na gusto magpalipad ng budget drone. Bali, alalayan na lang natin yung mga kids pag magpapalipad sila ng ganitong drone. Magandang experience to para sa kanila, guys, para matuto sila kung paano magpalipad ng drone. And also, mapapansin nyo dito sa drone natin, guys, medyo maliit yung prop guard niya. So, kailangan nyo lang alalayan yung mga bata para makaiwas tayo sa disgrasya ng propeller. So, make a distance na lang pag nagpapalipad. And also, maganda to sa mga park or sa mga province or sa mga malawak na lugar paliparin. Mas maganda yung maneuver ng S68. For the meantime, dito lang muna tayo sa court kasi bawal magpalipad ang drone ngayon sa park. So, okay naman yung review ko rito, guys. So, yun lang. Sana makita nyo rin ang kagandahan ng S68. So, kung meron kayong ibang katanungan about dito sa S68, check nyo na lang din yung link niya sa description box about sa price and also yung mga iba niya pang spec. So, yun guys, yung review ko kay S68 drone na mini. So, don't forget to hit yung ating subscribe button and click nyo na rin yung ating notification bell para ma-notify kayo sa mga iba pa nating unboxing and tutorials. So, thank you for watching and see you later, guys!